What's up mga katapa? Panibagong paglalakbay na naman ang inyong matutunghayan kasama ang kalikasan. Welcome to my YouTube channel. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Katipunan, bayan ng Dagami, Leyte. At para sa araw na to, samahan niyo po akong tuklasin ang natatagong yaman ng Barangay Katipunan. Ako po si Joseph Bantula, ang inyong lingkod. Proud to be Leyteño. Andam na di mo tuba nga bahalina. Uro istorya naman kailangan karang tatawa. Pero sangkay, may daw kayo mabukat na kahinumdong ng sagdon. Bakit kaya naman na paghapon ng mga banok? Kung nakadapuno ng iyo nakikita tayo, yung pupulo. Ano na akong balhas ng kapap na ng puro. Napakamausay kayo iyo. Baka manyaring kang dino. Ayaw itubod na pasakitan ka. Tutom ay imot mapatay. So yun mga katapa, pagpunta po natin ng proper, ayan, medyo madulas po yung daan, kaya yung motor po natin ay hanggang doon lang sa proper ng Barangay Katipunan at kailangan na po nating maglakad ng I think mga 30 minutes bago natin mapunta yung napakaganda at napakalinaw na river ng Barangay Katipunan. Ayan, medyo madulas po yung daan. Punting ingat lang. Nandito po tayo ngayon sa eksaktong lugar kung saan matutunghayan natin ang ipinagmamalaking yaman ng Barangay Katipunan. Tara at silipin natin ang gandang taglay ng Bugho River Resort. Let's go! Hello mga katapa!
kan amon kariguan, halarong matinawon mo upay anyo. Kadi, pamasyado na kamuhan amon din paparayaw nga Bugho River Resort. Owned and managed by Pinoy Lilian Culibas Adonis. So yan mga katapa, kaunting kaalaman lang po, paano nyo ba mapupuntahan ang napakagandang Bugho River Resort ng Barangay Katipunan. Galing po tayo ng Dagami proper, 4 wheels man po o single na motor, passable po yung daan papuntang proper ng Barangay Katipunan. Lalong-lalo na po kapag maganda yung panahon na pwede po nating iiwan yung mga sasakyan natin doon at 30 minutes pa po yung lalakarin natin bago nyo po marating ang napakagandang river ng Barangay Katipunan. So ayan, dagdag kaalaman lang po para sa lahat, 5 pesos po yung entrance para sa mga bata and 10 pesos entrance fee naman po para sa mga matatanda. At para po sa mga gustong mag-avail ng cottage, ayan, meron po silang mga cottages dito na prepare para sa inyo, 100 pesos lang po kahit ilan po kayo. So ayan mga katapa, please invite your friends, your loved ones, and your family na bisitahin ang napakaganda, napakalinaw at napakagandang view ng Bugho River Resort ng Barangay Katipunan. Kapag kayo po ay nauuhaw dito, hindi na po kailangan pumunta ng bayan para umigib ng tubig na maiinom. Meron po tayong ditong alternative na inumin. Ayan.
morning sun, how are you? Skies above, Jeep's great to be alive and love. Bye-bye mga katapa! Napakalamig ng tubig, perfect ang view. Bugho River Resort ng Barangay Katipunan, tunay na biyaya galing ng kalikasan. Maraming salamat po para sa aking videographer sa araw na to, Mr. Brgy at sa aking classmate na si Ma'am Erna Celes at sa residente ng Barangay Katipunan na malugod tayong tinanggap sa kanilang lugar. Muli mga katapa, naway nabusog po ang inyong mga mata sa mga gandang view na inyong nakita. Ako po si Joseph Bantula ng Dagami, Leyte, proud to be Leyteño.